Ang thyme ay isa sa mga halamang ginagamit sa natural na panggagamot, lalo na para sa ubo. Mayroon itong antibacterial at antispasmodic properties na nakakatulong para paluwagin ang plema at maibsan ang pag-ubo. Nakakatulong din ito sa pagpapaluwag ng daloy ng hangin sa ating baga, kaya mas magaan ang paghinga lalo na kapag may halak o matinding ubo. Pwede itong gawing tsaa sa pamamagitan ng pagpakulo ng tuyong thyme leaves sa mainit na tubig sa loob ng 10 minuto. Inumin ito habang mainit 2 beses sa isang araw. Pwede ring lagyan ng kaunting honey para mas maging kalmado ang lalamunan. Tandaan, ang thyme ay hindi kapalit ng gamot mula sa doktor, pero isa itong natural na paraan para makatulong sa paggaling mula sa ubo.